Guys, parang bago na ang ating subwoofer. So ang gamit ko ay spray lang ng Pilox. Yo, what's up mga boss? Isang panibagong video na naman ang inyong gawin. So nag-repaint kami sa aming subwoofer. So ayan mga boss. So kasama ko si DJ 150. At saka dito po ang aming foreman DJ Ro. So good morning mga kaboss. So ang ginagawa ko ay nilagyan ko ng marine epoxy ang aking subwoofer cabinet box kasi meron pa siyang damage. Pakulo siya balik guys. Hindi may ikong usalit. Pila na siya? 130? Gawin na ganito. Sayang. Pangabot.
mga boss ko dyan nga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, so please don't forget to subscribe Jim LG TV and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. So ito na mga boss, kailangan po natin alagaan ang ating subwoofer. Diba di Jero? Guys, parang bago na ang ating subwoofer. So ang gamit ko ay spray lang ng Pilox. So yan po ang ginawa ko kanina guys, tinakpan ko ng marine epoxy yung damage ng ating subwoofer. Kuwang pinipili po na lang yun yung So ang coating ko ito mga boss, ang ginawa ko marine epoxy ang nilagay ko, mix ng lamp black na paint at saka yung paint thinner, at ginagamitan ko lang ng roller texture. So ayan mga boss, kinulang ang isang spray natin. So napabili ako ni Dave ng isang Pilox na matte black. So mga boss, nag-snack time po kami mga boss. Naguguto mga ating pintor. Isawag mo sa kwabag, isawag.
Okay, sounds. Isang to may yata. Isang. So yan ang aking subwoofer mga boss. Para siyang bago. Beyma SB18 po itong mga boss. Then load niya is 1000 watts live pro 18 inches. So mga kapos idol ko dyan, yan, hindi pa nakasubscribe ng aking YouTube channel. So please don't forget to subscribe Jim LG TV and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Bye!